Kalakasan ng umaga, sinanay ko'y nagtulugan. Si tatay ko'y sinundan niya, tama ang kanyang hinala. Si tatay wala naman sa bahay, andun sa kapitbahay, sa tangaling isay. Si tatay umuwi ng paypay, nagtataka si nanay, paano pinakso si tatay. Kitang-kita ng dalawang mata ko, si tatay ko'y nakahiga. Si Aling Isay kaya kanya, hubad-hubad silang dalawa. Galit ng aking nanay, hinila si Isay, nagulat si tatay. Sinipa ang bitok ni tatay, sinampas si Aling Isay, tumakbo sila sa labas ng bahay. Hinapon sila ni nanay, tuwang-tuwa ang bahay, hubad-hubad si Aling Isay. Si tatay umalis na ng bahay, sa takot kay nanay, nagtanan sila ni Aling Isay.